Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video is gagawa ako ng DIY eyelash extension. So third time ko na siyang ginawa. Ayan. Set siya. In-order ko siya sa Shopee. Ayan. So sa last part na video guys, ipopost ko yung mga nagawa ko. Yung first and second at yung pan third time ko. So ayan.